Guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na to guys, meron tayong sasaguting tanong kasi maraming nagko-comment at nagtatanong sa atin bakit daw po bumabagsak yung minor nila o yung RPM ng kanilang mga sasakyan pag nag-headlight na. So, isa ba kayo sa mga nakakaranas doon? Kung gusto niyo matutunan guys kung ano po yung mga dahilan, ano yung problema, tsaka ano yung pwedeng solusyon, ituturo ko po sa inyo ngayong araw na to kaya panoorin niyo po ang video natin. So makikita nyo ngayon guys yung ating sasakyan pinapaandar natin. Nagkabit din ako ng RPM gauge. Digital para makita natin talaga yung difference kapag nakapatay pa yung ating mga headlights compared sa naka-on na yung ating headlights. So pinapainit muna natin yung ating makina. Medyo mainit na nga siya kasi kanina pa yan umaandar. As of now nasa normal RPM na siya which is 800 RPM. 80 times 10 po yan, so 800 RPM. Ang gagawin natin ngayon guys, as of now nakapatay pa yung mga headlights natin. So turn on natin yung ating headlight. May RPM din ako dito kaso analog. Ayan. So makikita nyo bumaba rin. Nandito siya kanina. Siguro nasa 800 RPM nga. Pag nag-turn on ako ng headlight, ayan, makikita nyo nasa 700 na lang siya almost. Pero tingnan natin doon sa digital. Ayan, makikita nyo nakailaw na yung ating headlight. Yan. So as of now nasa 740 or 750 RPM siya. So bumagsak siya ng 50 RPM. So bakit nga ba nangyayari ito at ano ba yung common na problem ng ating sasakyan? Ano rin yung ating solusyon? Okay, so bibigyan ko muna kayo ng idea kung ano ba nangyayari sa sasakyan natin once na mag-turn on tayo ng headlight. Guys, pag nag-turn on po kasi tayo ng headlight, hindi lang naman po ang headlight natin ang bumubukas o yung ating main bulb. Bumubukas din po kasi dyan yung ating park light. So ngayon hindi nyo makikita yung park light natin kasi nakailaw din yung ating headlight. So ito turn off ko yung mismong headlight, iiwan ako nakabukas yung park light natin. Yan. So makikita nyo parang tumaas yung ating RPM. Ayan. Tumaas na ulit siya, bumalik siya sa almost 800 RPM, 'di ba? Makikita niyo nakaiwan na may nakailaw pa. Yan yung ating park light. Yung park light na yan, ilang watts lang naman ang bulb niyan, siguro mga nasa 10 to 15 watts lang naman. Yung ating kasing main bulb, ang stock settings ng ating mga main bulb is from 55 watts to 60 watts. Itong aking headlight, nasa 60 watts yan. Tapos syempre, tulad na sabi ko kanina, pag nag-on tayo ng headlight fully, kasama yung mismong headlight bulb, 60 watts yon or 55 watts plus yung park light pa. So dalawa yan, pati do sa kabila, 'di ba? Hindi lang yan. Bukod sa dalawang headlight na iilaw, bukod sa dalawang park light na iilaw, meron pa sa likod. Sa likod din. Ay makikita nyo. Makikita nyo, hindi lang masyadong visible sa ating video kasi medyo malabo na itong aking tail light, pero nakabukas yan guys, nakailaw yan kasi ito yung itsura na nakailaw. Ito kasi reflector lang to, pero almost ganyan din yung kulay niyan kapag hindi nakabukas ang ilaw. Tsaka masyado kasi maliwanag yung sinag ng araw ngayon kaya hindi nyo makita yung difference. So pinakamaganda magagawa natin tong video na to pag madilim, kaso baka hindi nyo na maintindihan yung video natin dun sa harap mamaya kung madilim na, kaya pagtyagaan nyo na lang. As of now nakailaw na rin itong ating tail lights. So kahit sa mga sasakyan nyo guys, testing nyo, once na bubukas po kayo ng headlight, pati ang tail lights ninyo is umiilaw. Tail lights po yan ha. Ang ilaw natin dito is dual contact na tinatawag. Yung isa is para sa tail light na once na mag turn on ka ng ilaw, iilaw na yung tail light. Tapos yung isa naman is yung brake light. Umiilaw lang yun every time natatapakan natin yung brake pedal ng ating mga sasakyan. So dalawa rin yan, isa rito, isa rin doon sa kabila. So kapag nagbubukas tayo ng headlight guys, ang bumubukas na ilaw natin is 6 na piraso. So isa yon sa reason guys kung bakit bumababa ang ating RPM once na magbukas tayo ng headlight. Pero commonly sa mga bagong sasakyan, hindi nila yan masyadong na-experience. Lalong-lalo na kung bago pa ang ating battery.
This battery is already 3-year-old battery. Kung di ako nagkakamali, kasi matagal-tagal na ang battery na yan. So 3-year-old or more than 2 years old pa lang yan. Kaya alam natin, ang battery swerte na pag umabot yan ng 2 years. Medyo palitin na pero still nakakapag-start pa ako, so hindi ko muna yan pinapalitan. Ganito kasi technically ang nangyayari. Ang ating sasakyan, ang ating makina, nagko-consume yan ng power. From the battery, sa pag-start pa lang, kumukuha ng power ang ating sasakyan sa ating battery. So nade-drain, nababawasan na kanyang karga. So kapag umaandar na ang makina natin, tulad niyan, nagsisimula ng magkarga yung ating alternator na tinatawag. China-charge niya ngayon yung ating battery para mag full charge. Tapos, syempre from time to time, sa sasakyan natin, minsan magbubusina tayo, minsan magsisignal light tayo, minsan magbe-brakes tayo, so gumagamit tayo ng kuryente. Yun yung time guys na kino-consume ulit ng ating sasakyan yung power na nanggagaling sa ating battery. So tuloy-tuloy na nagkakarga yung ating alternator. Ngayon pag nag full charge si battery, ano nang gagawin ng alternator? Syempre mag-stop siya ng charging, kundi lolobo yung ating battery, mag-overcharge, sasabog. Diba? So delikado, kaya ang ating alternators, once na mag full charge si battery, automatic yan, nagka-cut off yan ng charging system niya para hindi na magtuloy-tuloy yung karga sa ating battery. Tapos while driving, syempre may ano pa kayo dyan may iba pa kayo accessories dyan, like mga cellphone chargers, dashcam, ano pa, sound system, car stereo lang yan, kumakain yan ng kuryente ng ating sasakyan. So ang nangyayari guys, every time na magti-trigger tayo ng ating mga electrical component, yung ating alternator, kapag full charge si battery, freewheeling yan, wala yung mabigat na ikot sa alternator natin. Pero once na mag-engage tayo ng kahit na anong electrical charging system natin, bumibigat ang kanyang ikot kasi nababawasan yung karga ng ating battery. Nagkakarga ngayon ulit yung ating alternator. Parang ganon ang nangyayari guys. Tapos sa gabi, syempre, sa gabi na tayo pinakamaraming kinukonsumong kuryente kasi nandiyan na nagsasabay-sabay na. Tulad dito sa kotse, aircon, busina, headlight, signal light, brake light, sound system, 'di ba? Charger. So ang dami na natin ginagamit. Kaya pag sabay-sabay yan, for example, pagdating ng hapon, aircon lang gamit nyo, busina, signal light, ano pa ba, brake lights, stereo, 5 lang. Pero pag tumungtong na yung time na dumilim na, nagbukas na kayo ng headlight, so 6 na bulb agad yung iilaw. 1, 2 dyan, 2 rito, 2 sa likod. So 6 na bulb agad ang iilaw. So ang mangyayari guys, medyo bumibigat talagang ikutin yung ating alternator. So nangyayari talagang bumabagsak yung ating RPM or bumababa. Sa mga naka-analog na RPM gauge, hindi nyo yun masyadong halata kasi hindi nga makikita kung sa arm lang. Pero kung magkakabit kayo ng digital na RPM gauge, makikita nyo may sudden drop talaga. Tulad niya, nakikita nyo nasa 860 RPM tayo. Every time nagagana si radiator fan, bumabagsak ang ating RPM. Pansinin nyo. Hintay lang natin gumana ayan. Nakita nyo, bumabagsak siya hanggang 790. Pag tumigil siya, babalik siya ng 850. Kasi nga, kumukonsumo siya ng power. Ang nangyayari, si alternator ngayon bumibigat ang ikot. Okay, so ito yung common na problem ng karamihan. Doc, 850 RPM ako. Sa akin kasi, di ba nakita nyo, from 800 RPM kanina, bumagsak lang siya hanggang 750. So 50 RPM lang yung binagsak, napakaliit na porsyento, di ba? Pero yung iba, 850 RPM, pag nag-turn on ng headlight, 600 RPM, 650 RPM. Ano yung kadalasang problema? So, ito naman po yung ipapakita ko sa inyo. Tulad ng nabanggit ko kanina, yung ating mga headlights or mga bulbs natin, ang stock wattage niyan is 60 watts lang, 55 to 60 watts lang. So, kukunin natin yung ating bulb. Ayan. Ito yung aking bulb. Stock bulb lang ang ginagamit ko. Hindi ako gumagamit ng higher wattage. Yan, makikita nyo, 60 and 55 watts lang.
Ngayon, kung ang sasakyan ninyo is malaki ang ibinabagsak, once na mag-turn on kayo ng headlight, paki-check po ang inyong mga bulb. Baka naman nasa 100 watts po ang ginagamit ninyo. Advantage, bakit sila gumagamit ng mas mataas na wattage ng valve? Syempre, para mas maliwanag, mas malakas yung luminance. Pero mas malakas po silang kumain ng kuryente. Para sa mga bahay lang po natin yan. Mas mababa ang watts, mas matipid po kayo sa kuryente, mas maliit ang magiging electric bill ninyo. Dito sa kotse natin, wala tayong electric bill. Pero pag gumamit kayo ng mas mataas na watts, expect nyo, mas mahihirapang umikot yung alternator. Mas bumibigat ang kanyang pag-ikot. Mas malakas kasi yung kinakain na konsumo ng kuryente ng isang 100 watts compared sa isang 55 watts. Almost times 2, imagine guys. Almost times 2. So para mas maintindihan nyo, ngayong mainit na yung ating makina, 800, umaabot na siya ng 860, 70 yan. Babalik ko tong valve natin. Titignan natin ngayon kung ilang watts ang ibabagsak ng ating RPM once na mag-headlight ako. Ngayon na mainit na yung ating makina. So now sa analog natin is nasa 800, may mga nasa gitna nga, 840 nga ito. Turn on natin yung headlight. Ayan. Narinig ko na medyo bumagsak yung ating RPM. Ayan. Wait natin, umaandar yung radiator fan. Ayan, mula kanina 850, ngayon nasa 780, 790 RPM. So bumagsak ako na 60 RPM. Yan, so medyo disregard nyo guys pag umaabot siya ng 700 RPM kasi nga gumagana yung radiator fan natin. Okay, so namatay yung aking RPM gauge. Ayan. So generally 790, 780 RPM siya. So mga 60 RPM ngayon ako niyang binagsak. Ngayon, meron ako rito, bibigyan ko kayo ng example. Meron ako ditong LED light. This is only 30 watts. Kung 55 watts yung aking stock bulb, this is only 30 watts, almost 50% lower ang wattage or yung electric consumption nitong ating LED bulb. So ipapakita ko sa inyo, ikakabit ko lang to sandali. Para makita natin kung ilang RPM yung ibabagsak pag ito naman yung headlight na nakakabit. So nakakabit na yung ating mga LED lights. Ito na yung connection niya. So hindi ko na siya i-mount dun sa ating mga headlight assembly. Ayun yung kanyang stock bulb. Dito nakakabit na rin yung ating LED light. Ayun yung kanyang stock bulb. Ayan. So as of now 870 RPM. Wait natin yung stable RPM niya. 860, 870 and 850. So ganun ulit. Ngayon turn on naman natin ulit yung ating headlight. Tingnan natin kung ilan yung ibabagsak. Ayan. Makikita nyo, nakailaw na yung ating mga headlights in LED. Ayan. So makikita nyo, 840, 830. Ayan, gumagana yung rad fan. Wait lang. 830, 840. Okay. Kanina 860, ngayon 830, nag-850 pa siya. So lesser ngayon yung pagbagsak ng ating RPM kasi nga gumamit na naman tayo ng bulb na mas mahina ang consumption sa ating electric power, 'di ba? So kung stock bulb, yung ating nakakabit diyan kanina, bumabagsak siya ng 790, 780 kanina, pero ngayon 840, 830. So konti, nagkakaroon ng drop. Yes, kasi explanation, kasi nga gumagamit tayo ng electric power. Pero with the use of lower wattage na ilaw, mas mahina ngayon yung ibinabagsak ng ating RPM. Kaya yung mga makabagong sasakyan guys, pansinin nyo, karamihan sa mga bagong sasakyan na lumalabas ngayon is LED bulb na ang ginagamit. Hindi na sila gumagamit ng halogen bulb, which is malakas talaga sa electric consumption. Ngayon, tatanungin nyo ko, Doc, dapat ba palitan namin ang ilaw namin ng mga LED lights na 35 watts? Actually, ito ang sagot ko dyan. Meron tayong sinusunod na batas sa ngayon na kailangan bawal tayong gumamit ng sobrang liliwanag na ilaw. Meron din tayong sinusunod na bawal yung super white na kagaya niyan. Okay, so may mga nabibiling LED lights na kasing kapareho ng ilaw ng ating mga stock bulb, yung yellowish color. Kung gusto niyo magpalit ng LED light, magpalit kayo pero yung yellowish color pa rin.
Tapos yung luminance niya, syempre hindi kailangan sobrang liwanag. Okay? Yung tamang liwanag lang na katulad lang nung sa stock bulb natin, pero at least lower consumption sa ating mga headlight. Okay? So kapag nagpalit na kayo ng headlight, makakakita kayo ng pagbabago sa ating RPM drop, diba? So isang solusyon na agad 'yon. Okay, next solution. Last time gumawa ako ng video sa Mitsubishi Galant namin. Ayan, panoorin niyo yung video na yan. Nag-install ako ng Big 3 upgrade. So yung Big 3 upgrade na tinatawag, para sa mga hindi pa nakakapanood niyan, yung Big 3 upgrade, simple lang naman guys. Kukuha lang tayo ng wire, siguro mga ganito katatabang wire, o kaya may nabibili namang grounding kit. Ang gagawin natin guys, kasi syempre tulad nito is it is a 1994 model car. So more than 20-year-old na to, 26-year-old car na ito. Ang grounding system natin, katagalan nagkakaroon ng corrosion, ng dirt, ng rust. So yung mga corrosion na yun ay nagiging reason para bumaba yung continuity or yung connectivity ng grounding system natin sa ating buong sasakyan. Tsaka makikita nyo itong aking terminal na lang, nagkakaroon ng umido, nagkakaroon ng corrosion. Yan. So kailangan we need to make sure na ma-maintain natin na maganda yung connectivity ng body ground natin sa ating sasakyan, sa negative terminal ng ating battery. So ang ginagawa ko sa video na yan, from negative terminal ng battery, nagkabit ako ng isang wire papunta sa body ground papunta sa engine block papunta ulit sa negative terminal ng ating battery. So parang gagawa tayo ng triangle sa kanila. Yun yung tinatawag na grounding kit. Tapos yung isa pa, yung additional sa video na yan, from positive terminal naman ng ating battery, nagkabit naman ako ng isang wire papunta naman sa alternator natin, sa terminal ng ating alternator. Nakikita nyo yon, yan, yung boot na yan, positive terminal yan na nakakonekta sa ating battery. Pero pag magkakabit kayo niyan guys, make sure na meron pong fuse. So para mas matutunan nyo kung paano magkabit ng Big 3 upgrade sa ating sasakyan, panoorin nyo yung video na yan. Complete po ang aking tutorial dyan, pati yung paggawa ng wires is makikita nyo kung paano ko ginawa, tsaka kung paano ko pinagapang. Okay, so mas maganda panoorin nyo po yung video na yan. Okay, so ngayong araw na to guys, sana natutunan ninyo kung bakit nga ba bumabagsak ang ating RPM pag bumabagsak ang ating RPM kapag nagta-turn on tayo ng ating headlight. So pinakamaganda ng example na nga lang dyan, itong ating radiator fan, na kapag nagtitrigger siya or umaandar siya, bumabagsak ang ating RPM. Pansin niyo? O, di ba? Kasi nga bumibigat po ikutin ang ating alternator. Ito yung ating alternator, ayan. Yan. Bumibigat siyang ikutin. Kasi nga kapag ka nagpo-produce siya ng kuryente, bumibigat yung kanyang ikot. Magnetic po kasi ang ating alternator. Okay? So sana ngayong araw na to ay nalinawan po kayo bakit nga ba bumabagsak ang ating RPM o ang ating minor pag nag-turn on tayo ng mga headlights. Maraming salamat guys, at sana po ay may natutunan kayo ngayong araw na to. Abang po kayo sa susunod ko pa mga video.